Wow, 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 wow! Dahil crossover man namin kami sa volleyball na yun dayon, ang nagdulat talaga kami. At yan pala si Chan, lumukso si Chan. Grabe ang lakas ng kanyang umpok, bagang. Hindi nga nasalong na yan eh. At yun, tinilig na ni Vinsot kasi magsusugo na yung first game. Kaya magsugo mo na tayo kinaunan ha. Huwag pa may tabo ang pangyayari. Nandirin na naman ako sa inyong katubangan, nagsaba-saba. Kahit walang lami yung video, ang importante, hindi na mamugos ng tao na tanawin yung video ko. At yan pala guys, nag-inusapay mo na kami ni Arog at ni Tindong Vlogger dyan guys. At yan, nagpapatubang na nga kami guys. Kasi crossover namin ngayon guys sa volleyball din dahil guys. At malapit na kasi yung pista dito guys. At yan yung mga kauban ko guys. So, ayan sa Kiss Bam Bam. Ito naabot na nga kami guys. At may dumuol na bata guys. Nangangayon na sticker. Naka-sticker. Asa? Naka-sticker. Na? Yes! Na-sticker si Idol! Grabe ang lipay niya guys kasi makakapangayo daw siya ng sticker ko guys. Alam niya naman na nasuspended yung page natin guys at sa profile na lang tayo nag-upload pero okay lang guys. Ang importante may nag-idol sa atin kay mga bata ba pero nahadlok na ako ba kay mga bata nakakataon sa aking Tagalog Bisaya na hindi mo tumao. At patuloy tayo sa ating pagpadayon guys. At yan pala nasa luyo ko guys. Si Vinsot pala yan guys. Yan yung nagdadala sa aming liga guys. Yan siya yung organizer guys. At yun, nagsusugod na nga. Nagsiserve na si Gubeng. At yun, nagbinunalay na. Nagtimbre silang lang. Binunala na yung binunala ni Makmak. Grabe talaga si Makmak. Ayun, nakuha pa rin ni Makmak. Oh, grabe. Nakuha yung wala niya. At yun lang lumukso. Binunala niya pero nakuha pa rin yung At yun, inusba niya. Ayun, overhead. Hindi nakuha nag-judge ni Jansel. Ayun. At yun, Jason. Nagsiserve naman si Jason ngayon. At yun, tinimbre na yung pero nakuha pa rin ni Jason. At yun, humagod ni Bobord. Grabe, hindi nakuha. Kahit kinamang na nilang lang, pero hindi pa rin nakuha. At ngayon, nagsiserve si Bobord from Barili. Grabe ang kusog ng servisyo ni Bobord. Hindi talaga nakuha. At yun, hagod si Bobord. Zing! Grabe ang kusog talaga ng hagod ni Bobord. Parang hindi makikitaan eh. Parang kilat. At yun, si Jojo, nagiwiwi sa atin. At yun, nagsiserve si Jojo. Yan pala yung class A namin dito sa Malbual guys. Sa Sabidra guys. Yan si Jojo. Yan yung laging nagtatahan kapag may nanunulong. At Jojo, serve again! Kaya hindi kasi na side out guys. Kaya ayun, nakuha nagtimbre lang. Tinulak ni Bobord. Tinimbre nilang lang at nakuha nagtimbre na lamon. Excuse me guys, giuubo kasi ako guys. At may dumuol sa atin guys. Nangulam ng lighters. Yan pala si Ngangayre. At yun guys, survey lang. Silang lang pala, igikan yan sa Cordoba guys. Kaya ata yan sa Cordoba, Cordoba, Mandawi. Abalo, lapu-lapo. Asam na Basta Cordoba guys, syudad. At patuloy tayo sa ating pagpadayon guys. Ang score pala nito guys ay igualis last guys. Kaya yung dulan nila guys ay pugong lang guys. Hindi talaga sila humahagad guys. Kasi kung sino yung masasayip nito, pildi na talaga. At yun, dugay talaga yung natagak. At yun, na-out dito na guys. At yun, napildi talaga silang judjud guys. Kaya ang nakapasok sa final guys, ang team nilang lang guys, silang Gubeng, Jason og Makmak guys. At yan si Jujud guys, naghuhukas guys. Ganyan talaga ang dula Jud, minsan pildi, minsan makadaog. At yun guys, kami naman yung nagdudula guys. Kaya yan, tagabasta ko pala yung kontra namin dito guys, mga batanon guys, mga maayong imanula guys. At yun, nagsusugod na nga kami guys. At yun, piktusan bito na ako guys. Grabe hindi nakuha guys. Oy, grabe kasi ang kalit kasi ng aking bunal eh. Medyo kasi guys, may dagon-dagon kasi ako guys. Patuloy tayo sa ating dula guys. At yun, si Jerome, inumpok ni Jerome, pinagtos ni Chan. Hinaguran pero nakuha pa rin natin yan. Inumpukan tayo ni Chan, pero natimbre ko pa rin. Pero nakuha pa rin ni Chan. At yun si Ayan, hinagod niya Ayan. Ayun, sa ilalom ng net, umagi, ang bula. Yun, si Chan na naman guys, lumayat na naman si Chan. Tanawin nyo, parang wakpak tong batang to may future ng bata guys. Diyan kami guys, naglilibog na kaming tulo ni Bambam at ni Ayan guys, kung anong bubuhati namin. Kasi yung mga bataan kaya hindi man namin mapupungan yung mga serbisyo nila o mga teknik nila oy. Kaya yun, parahin pa rin kami guys. Kaya at yan, lumalaban pa rin kami kahit medyo labaw-labaw na sila og score dyan guys. At yan, nagserbisyo pala ako dyan guys. At yun, nakukuha naman nila guys. At yun si Bambam, yun overhead. At yun, piniktos ko sana. At yun, may na lang kinabot yung aming coach guys, si Marvin guys. Kaya na nagaganahan kami dyan guys. At yun, nagpadayon kami sa aming dula guys. Nagpupokus kami kasi sinultian kami ni Marvin na, uy, ano ba kayo, wag kayo magwawadaan ng paglaom hanggat may pag-asa. May buhay. Kaya yun, padayon pa rin kami. At yun, hinagod ni Kerr. To Ayan. So, grabe talaga yung kontra namin guys kasi mga mayo talaga guys. Ang abti kasi nila guys, mga batanos guys. At yun, nabali na nga yan guys. Nag-change court kami guys. At yun, Server Chanchan. At yun, si Chanchan lumipad na naman, nag-superman. Ayun, hindi nakawa na Ayan guys. Grabe talaga si Chanchan guys. Ang taas kasi guys at saka maayong modula ba. Kaya advantage talaga sa kanya to sa amin guys. Ang uptick niya kasi guys at ang paspas guys. Kaya ayun naglit-layat na naman. At yun, nakuha nga natin ni guys. Pero ayun, namatay yung tiki. Naigo yung ato. Kontra naman talaga to sa aking buhot guys. Yung pag-edit nito guys at pagpo-post guys. Kasi pildi kami guys eh. Hindi ko sana to ipopost at i-edit kasi nauulawan kami ba. Kasi pildi kami. Pero okay lang. Basta may ma-upload lang. Mauro na guys no. Salamat sa pagtanaw. Pildi mo na guys.